Mm. Ang tamis. Mas matamis na naman po kaysa sa dilaw at napaka-crunchy. Mmm. Mm. Mmm. Mm. Hello ka umami! Ipapasyal ko po ulit kayo sa isang date palm farm dito po sa aming probinsya sa Ayutthaya, Thailand. Last year ay meron na rin po akong inupload na video na date palm farm dito din sa aming lugar at doon naman po ay mga dilaw na dates. Itong pupuntahan po natin ngayon ay pula at orange na dates naman yung kanilang itinatanim. Exciting dahil first time lang po namin matitikman ang orange o pulang dates. Noong nakaraang upload ko sa dilaw na dates marami kasing nagkoment na mas masarap daw yung pula. Kaya eto, exciting po dahil sa wakas ay matitigman na natin. Sa bungad pa lang ay sinalubong na kami ni tatay na may-ari ng farm. At ini-explain niya dito kung kailan ang kanilang pag-aani at kung alin dyan yung mga hinog na. Ngayon po ay first week of June at last week lang daw po sila nakapag-harvest ng first batch. At hindi daw sabay-sabay yung paghinog ng mga bunga kaya tumatagal din ng ilang buwan yung kanilang harvest season. Hindi na nga nakapaghintay ang aking asawa at tinikman na niya, masarap nga daw. Kumpara sa dilaw at mas maliliit yung buto. Meron ditong isang special puno na kung makikita nyo ay napakaliit pa, kaya napakabababa ng pwesto ng bunga. First, na bunga po ito at ito daw po yung orange, yun yung pinakamasarap sa lahat. Yung pula ay matamis pero mas mapakla, ito daw ay napakatamis at halos walang pakla. May dalawang buwan pa daw ang paghihintay bago mahinog ito. Sabi nga ni tatay, bumalik daw kami para matikman namin at napakalalaki din po ng bunga. So sa loob ng dalawang taon ay pwede na po palang mamunga ang isang date palm tree. Dinala na po kami ng may-ari sa loob sa pinaka farm talaga. So ito po ay parang farm na at pinakabakuran na rin po nila dahil nandito na po yung kanilang bahay. Kung titignan sa labas ay parang napakaliit at kaunti lang ang tanim pero sa loob pala ay napakalawak. Dito ay ini-explain ni tatay na sa pagtatanim ng dates ay kailangan daw po ng isang lalaki at isang babae. So lahat pala tayo ay required na may kapare sa buhay. Charot. Sa ibang farm na pinuntahan namin last year na nagtatanim ng yellow dates ay sinabi na rin po nila yan sa amin at nabanggit ko na rin sa video na sa isang tree or date date palm tree ay kailangan ng isang kapares na lalaki para mamunga ito. Pero ang pagkakaiba po dito sa farm na ito, yung kanilang lalaki na tanim ay nasa unahan lang yung dalawang magkabila na nasa gate na itinuturo kanina. So for pollination po ang purpose kaya kailangan ng kapareha. Marami kasi tayong mga commenters noon na bakit daw hindi na mamunga yung kanilang tanim na dates dyan sa Pilipinas. So kailangan po may asawa o kapares. Pero kung iaasa lang daw po nila sa pollination or natural pollination like bees ay mabagal daw po or kakaunti ang bunga. Kaya naman meron po silang procedure na sila ang gumagawa manually. Ito pong date o pecha na nakikita nyo na nakasulat ay nilalagay po nila once daw po na meron ng bulaklak na lumabas, sinusulatan na nila ng pecha para alam nila yung eksaktong araw ng pagpipitas dahil hindi lang daw po sila basta-basta nagbe-base sa kulay o laki ng dates. Kung mapapansin nyo, may mga nabuksan na ng na mga bunga. Yung iba po ay nakabalot. Dahil bago pa man kami dumating, ay binuksan na daw po ni tatay para maipakita sa atin. Ipapakita niya sa atin yung mga hinug na, yung mga hilaw, at yung orange at pula na variety. Para makita natin yung pagkakaiba at kung anong itsura kapag hindi pa hinug. Sa pagtatanim ng dates o pagkakaroon ng date farm, ay hindi naman daw po mahirap at ganun nakakapagod katulad ng ibang mga prutas. Pero kailangan daw po ng tamang kaalaman para mapalaki at mapalago ang mga bunga nito. At syempre, meron din daw pong pagkamahal dahil kinukuha daw po nila o binibili galing sa ibang bansa o sa Middle East ang kanilang mga itinatanim. Sa mga pataba naman sa lupa at mga pesticides ay sila na rin po gumagawa o yung mga galing dito sa Thailand. Sa pesticide nga po pala, once lang silang nag spray sa loob ng isang taon kapag medyo bata pa yung mga bunga. Ang mga bunga daw po kasi ay gustong gusto ng mga ibon at inuuwi o din pati na rin ang mga daga kaya kung mapapansin nyo po ay nakabalot ang mga bunga at dahil na rin sa rainy season at para mas maiwasan daw po yung mga nabubulok lagi po nilang chinecheck at pinapagpag para matanggal na yung mga nabubulok o hindi magagandang bunga para hindi na magkahawaan Itong mga nasa likod na medyo matataas na ay nasa 5 to 6 years na daw po ang mga ito at magaganda naman daw mamunga at maraming harvest taon-taon. Dahil na rin alagang-alagan nila ang farm at ang mga puno at kasama lang daw po ni tatay ang kanyang pangalay na anak sa pagmamanage ng farm. Dahil nga katulad ng nabanggit niya kanina, hindi naman daw kailangan ng maraming tao para mag-alaga at mag-harvest. Parang ito na lang din yung naging libangan nila dahil nga sa bakuran lang nila ito, pagising daw nila sa umaga ay nagtitingin-tingin na sila ng mga bulok, pinapagpag yung mga hindi magaganda at nagdidilig, nagdadamu-damu at nagtitrim. Dito po pala sa Thailand ay may apat na klase ng dates or variety na itinatanim nila. Merong hayani, si am um, dahan at bahi. Bahi po yung dilaw na natikman natin last year. Pagkatapos ng farm tour ay dinala na kami na tatay sa kanilang bahay para matikman yung mga napitas na nila last week. Ito daw dates ay mas matamis kapag na-stack sa ref ng mga ilang araw. Ito nga na-amaze yung asawa ko dahil mas matamis nga daw talaga kesa sa dilaw. Subukan po natin itong orange dahil ito daw po yung pinakamatamis. Mas matamis kesa sa pula. At ganito daw ang pagkagat. Hindi ganito.

try natin ang red. Ito daw medyo mapakla-pakla. Mm, tamis. Mmm. Matamis din para sa akin pero mapakla nga. Pero habang tumatagal daw sa ref, ay sumasarap. At nagbukas ulit si tatay ng hinug na yung pwede nang i-harvest para matikman din daw namin yung bagong pitas talaga. Kung titignan nyo mga kaumami ay nakakatakam dahil para po siyang ubas, napakakikintab, napakalalaki at ang ganda-ganda ng kulay. Napakabait ni tatay, sobrang nakakatuwa at super thankful kami dahil itinur niya kami sa kanyang farm. At kapag ganitong dark na daw yung kulay ng puwet ng dates, yun na daw yung say na pwede nang pitasin. At ito nga mga kaumami, sobrang saya ko dahil isa na namang pangarap ang natupad ang makaakyat sa puno ng pulang dates. At tara, tikman mm. natin. Eto, eto, eto Matamis daw yung nangingitim-ngitim na yung Pwet mm -hmm. <laughs> Grabe, ang tamis na Napakalutong Na yung tamis na, hindi nakakasawa Na medyo mapakla Dahil ma medyo mapakla daw po itong pula Kesa dun sa orange kanina mm, Grabe Ang sarap Wow, <laughs> yummy. Hmm. Hmm. Ang tamis. Mas matamis na naman po kesa sa dilaw at napaka crunchy. Hmm. Hmm. Fresh from the tree. Nandito po ako sa tuktok ng date tree. Oh. At hanggang dito na lang po mga kaumami. Kung nagustuhan nyo po ang video at nagkaroon kayo ng kaunting idea about sa date tree at sa date fruit, ay share naman po ang video. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na adventure. Maraming salamat po. Bye!